Sama po natin via Zoom Live ang chairman po ng samahan ng industriya ng agrikultura o SINAG. Walang iba kundi si Engineer Rosendo. So pabati mo na po natin. Magandang umaga po, Engineer Rosendo. Magandang umaga, Idol Marta. Magandang umaga sa lahat. Opo, unahin ko na po ito. 15 billion lost revenue po ang kailangang mabawi po ng ating gobyerno dahil po dito po sa pagtapyas po ba ito nung taripa po natin na engineer. At ito pong inyong samahan na ang SINAG, kasama na po ang abono na talagang sinusulong po itong pagbabalik sa 35% ng 15% po ngayon na iniimplementa sa taripa po ng bigas. Idol Marta, nakita naman natin doon sa July to December, yung hearing maski sa Kongreso, lumalabas na hindi nakatulong yung pagbaba ng taripa doon sa from 35 to 15% na nawala yung 20% na tariff collection. Opo. From July to December doon sa pagbaba ng taripa. And yung presyo talagang hindi naman bumaba yung time na yon. Ito lang January, February yung pagbaba ng international price bago bumaba yung presyo ng sinasabi natin na imported rice. So ang inaano natin, nagpetition. Una, sumulat tayo sa Malacanang. In-explain natin. And ang Malacanang sumulat sa NEDA na dapat tingnan mabuti yung argumento natin. So, ngayon, ang NEDA sumulat sa Tariff Commission na kailangan mag-conduct ng tariff hearing. Sinulatan tayo ng Tariff Commission na sinasabi mag-petition tayo. Kaya nag-petition tayo sa Tariff Commission. Dinala natin yung sulat natin para ma-review itong tariff ng rice from itong 15% back to 35%. So Sendong, linawin ko lang, etong binabanggit natin na 35%, ito is applicable, yung ibabalik na 35% reinstating the tariff po, is applicable for ASEAN countries member. At iba pa Yes. po, pero doon po sa pagpapababa po from 35 to 15%, apektado rin po ba yung pong porsyento ng taripa sa mga non-ASEAN? Kasi parang 50% po ito yung sa non-ASEAN countries. Inano rin natin kasi yung India, China, Pakistan, originally nasa 50% yan. So, binaba nila rin sa 15%. Sabi natin, yung mga countries na yan, hindi naman natin masyadong kinukunan. And ang kinukunan talaga natin is Vietnam and itong Thailand. And itong Myanmar, mga yan. So, mga 80% galing doon yung mga kargamento natin na import. So, ang inaano natin is ibalik na doon sa Senate. Kasi ito is Senate ng World Trade Organization na Pilipinas, hindi kayo nakaka-compete with India, China, or itong itong Thailand and Vietnam. So nag-set sila ng ito yung pwedeng protection ang mga magsasaka nyo. Last year kasi binaba ng NEDA, hindi dumaan sa proper. Kita mo ito, Idol Mark, dadaan pa tayo sa mga hearing, di ba? O Yes. yun, ginawa ng Tariff Commission, yun ang sinasabi namin sa NEDA. Shortcut. So, ito is idadaan natin sa tamang proseso, medyo matagal, pero dapat lang bumalik kasi kung hindi, yung 16 pesos na farm gate, baka bumaba pa sa more than 14 to 12 pesos kung hindi maiayos ito.
So ang pinakapunto po dito po ng sinag at ng abono kasama po ng ibang mga agricultural sector po natin is hindi po naging epektibo yung implementasyon po ng NEDA ng 15% sa taripa. At the same time, it will going to kill our local farmers. Yes, oo. Nakita naman natin na talagang nahirapan ang ating mga magsasaka Mhm. implement ito. And one way to solve this problem is ibalik yung tariff to 35. And yung collection ng tariff collected, yung makukuha dun sa import, ibigay sa subsidy sa ating mga magsasaka. Ang laki po ng 15 billion pesos na loss ng government pala. Dito sa pagpapababa, hindi ba po ito nakita na foresee ng NEDA? Ano po bang nasa isip ng NEDA kung bakit nirekomenda po itong pagtatapyas po na ito ng 15 from 35 to 15%? Ang inaano ng NEDA is yung inflation, no? Inflation. Pero sinabi namin na ang inflation kasi yung pagtaas, pagbaba ng presyo ah, ng commodities, no? Maski hindi ka naman mag-import, pwedeng bumaba yung commodities. Kung lumaki yung production natin, automatic yan, bababa yung presyo na in which makikinabang ang ating local consumer, yung local farmers din, makikinabang kung yung tariff collected. Imagine this year, maski bumaba na international price to $400 per metric tons from almost $600 per metric tons. Ito pa rin, ang collection na estimated namin this year kung continuous yung 15% tariff, ang mawawala is 20 bilyones up to end of the year. So dapat itong 20 bilyones mapupunta sa ating mga magsasaka sa terms of cash assistance, other pwedeng ilagay outside dun sa seed subsidy tsaka yung farm machineries. Okay. Pero quick comment lang po dito po sa ano naman po Sir Sendong balak ng o ng DA na sa pamamagitan ng NFA to FTI yung pagpapautang naman dito po sa mga LGU hinggil po sa mga ano po natin po ng mga NFA rice po natin. Ano po ang masasabi po dito po ng Sinag? Wala tayong problema dyan dahil ito is yung papautang naman ng FTA sa mga sa mga LGU. Yes. Para after mabenta yun, bibili ulit ng palay, no? And dahil nahirapan ng NFA na i-dispose sa LGU itong mga bigas, dahil yung local market natin tumapat na dun sa NFA price, no? So yun ang isang nakikita ko na nahirapan. So yung etong FTI pwede pumasok at i-distribute itong NFA rice para sa LGU. Okay. Kasi ayaw ayaw na nating maulit pa yung ilang mga kontrobersya po na nangyari. And I think ang inyo pong samahan po ng industriya ng agrikultura, Sinag po, is hinahabol pa rin po itong mga dating mga opisyalis ng NFA in particular doon po sa mga irregularities when it comes into selling rice, Sir Sendong. Yeah, Idol Mark, I remember nag-announce si Ombudsman Martires, no? I think last few days lang. Sinabi na ang NFA hindi ang pinaka-corrupt na agency. So gusto natin na i-clarify sa Ombudsman. Siguro yung mine-mention niya kasi is yung NFA nangyari, yung past yung before si Lacson, no, ang si Administrator Bioco.
Biyoko, yes. Oo, ang nangyari is yung mga bigas na dapat hindi pwedeng ibigay sa mga miller, binigay sa miller, binenta Mm. sa 23 to 25 pesos. And at that time, ang presyo ng bigas umabot ng 60 to 70. No? Mhm. So, inimbestigahan din sa Kongreso yan. Up to now, nasa ombudsman yan. Mhm. Dapat siguro yun ang tingnan ng ombudsman Anong para update? tsaka kasuhan no yung mga Mhm. kasi nagme-mention siya ng itong agency corrupt. Mhm. Hindi mo naman sinampahan ng kaso, paano mo masabing corrupt, di ba? Mhm. Dapat malaman kung sino mga ito para at least malaman natin yung mga corrupt na official talaga. Kasi kung hindi kawawa yung mga nasa loob ng Yes. NFA, kawawa yung nasa loob ng Department of Agriculture without mentioning name. Di ba? Oo. Napakaano po nito, lawak po nito. Matatandaan ko itong issue na ito eh. 139 if I'm not mistaken na ano po ito, involved po dito po ng mga iba't ibang mga executive at saka tauhan po ng NFA sa iba't ibang panig po ng Pilipinas. Yeah, oo. Pero na-trim down ito sa 70. Mhm. Yung nasuspende pa rin, no? Pero yung iba is na-lift yung suspension. Pero nasa case pa rin sila. Ibig sabihin, Mhm. hindi pa sila off the hook doon sa ombudsman. Pero kailangan talaga is more than 1.5 year na. Dapat Yes. may sabi na ng ombudsman kung sino mga ito. Kasi ang apektado dyan is yung mga bagong pumasok, no, na hindi naman kasama dun sa Mhm. nangyari, and yung naiwan na tao na hindi naman kasama. So dapat ma-clarify ito ng ombudsman para at least once and for all malaman natin kung sino ang mga nasa likod. Mhm. Sir Sendong, malihis lang tayo dito sa usapin po ng mga bigas. Dito naman po tayo sa isa sa mainit din na pinag-uusapan, yung presyo po ng karne. Nagtuturoan kung sino po ba talaga ang dapat sisihin po dito. Yung mga ano po, association po ng yung mga vendors, sabi nila, kung magkakaroon ng MSRP, maghihinto na lang kami na magbebenta. Sabi naman po nung mga nagbabagsak, wag kami ang inyong sisihin. Yung mga association po nila dahil yung farm gate daw na binibili nila is pinapatungan lang daw po nila. Ano po ba dito ang usapin po ngayon na update po, Sir Sendong? Kaya Idol Mark, tayo nag-suggest, no, sa ating secretary na gumawa na lang ng MSRP na Mm. itong retail, no, yung 380 tsaka 350. Mhm. Dahil ito nga ang problema, yung farm gate na sabing may presyo tayong ganon, yung biyahero, ito yung presyo natin, and yung sa retail naman, sinasabi, mataas yung delivery. So, Mhm. kinausap, no, ng ating secretary yung mga uh, producers, itong biyahero, meat retailer, para maayos yung price na sinasabi. Nakiusap ang Department of Agriculture sa mga producers, mga hog raiser, backyard raiser, na ibalik dun sa 230 price ng live weight. Mhm. So, Ito yung farm gate, sir. 230, 230 230. Mhm. per kilo. So yung dating mga iba na nagbebenta ng 240, 250, balik sa 230. So ginawa ng mga hog raiser yan, binalik sa 230. Mhm. And yung biyahero naman, in-interview natin yung mga biyahero, and sinabi nila okay na yung 65 to 70. So Mhm. ibig sabihin, kung ito is kinuha sa farm, kinatay, dinala dun sa slaughterhouse, no? Yung sabit ulo, ibig sabihin, tinanggal na yung mga riseko, yung mga tatanggalin dun sa Mhm. ang presyo na
mangyayari is more or less nasa 65 to 70 pesos yan. Per kilo. 230, yung sabit ulo na sinasabi natin, magiging 300. No? From sabit ulo na 300, going to retailer, may 50 pesos na presyo. So, ibig sabihin, ito yung tinakda na presyo para umabot ng 350. So, dapat sumunod lang kasi I don't think na yung retailer per kilo kikita ng 30, no? Or 35 pesos per kilo. Hindi na kikita dahil yung producers 30 pesos lang yung kita rin di ba? Tama. So, yung producers 6 months yung aalagaan para makuha yung 30 pesos. So, dapat yung retailer, daily yan, may kinakatay at binibenta. Dapat hanggang doon din ang kita. No? Huwag obra dahil nakikita natin para yung consumer makabili ng mas mura. And yung biyahero naman, huwag naman lumampas ng 120 yung patong. No? Nasa 70 lang yan. At imagine yung patong nila mas malaki pa kaysa dun sa hog racer tsaka yung retailer. No? So, pantay-pantay lahat. Para at least patulungan natin yung consumer, patulungan natin ang racer, matulungan natin yung biyahero and retailer. Okay. So, Sendong, pero meron na pong konkreto na kasunduan po dito and yung mga mananamantala, meron po bang pwedeng pagsumpungan dito sa mga ito? Yeah, kaya first day of implementation yesterday, may mga sumunod na may hindi pa. So yung mga hindi sumunod, tatanungin natin, sino nag-deliver nito, di ba? Sino nag-deliver itong mga karning baboy sa inyo, yung sabit ulo na sinasabi natin? Kung hindi nila minention yan, sila ang may kasalanan. May tinatago sila, no? And ma-determine natin kung sino nag-deliver, kanino kinuha yung baboy. So, doon makikita natin kung sino ang gumagawa ng problema. And malalaman natin kung saan galing yung problem. Okay, lastly na lang, Sir Sendong, bago kayo mag-breakfast, would you agree sa ating pong Palace Press Officer, Attorney Claire Castro, sa pronouncement po ng Palasyo na kumpiyansa sila sa pagbababaw ng presyo ng mga bigas, karne ng baboy at ilang pang mga presyo ng bilihin ngayong buwan po ng Marso? Yeah, ang world market price bumaba ng $200 per metric tons. No? Ibig sabihin, equivalent to 11 pesos per kilo yan. So, yung sinasabi ng Palasyo, totoo yan. Makikita naman natin sa merkado yung presyo ng bigas bumaba. Pero yung mine-mention dati na 20 pesos na retail, hindi talaga kaya yun. Kasi parang ang lalabos yun is 8 pesos na farm gate. Dahil which hindi na magtatanim yung magsasaka. So, kung yung fuel price bumaba siguro ng bumalik sa 29 pesos, yung mga inputs bumaba yung cost, no? Baka pwedeng mangyari sa future. Pero kung ang presyo ng fuel nasa 50, 40 plus, wala tayong nakikita pwedeng bumaba doon sa presyo. Okay, maraming salamat po, Engineer Rosendo So, ang chairman po ng SINAG at sa inyo pong samahan po sa abono. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Yeah. Thank you, Aldon Mart. Magandang umaga. Idol, susunod na po ang RMN News Nationwide.